Samantala, paghuli naman po sa mga gumagamit ng iligal na mufflers sa bayan po ng San Fabian, Pangasinan nagpapatuloy. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nagpapatuloy ang San Fabian Police Station sa paghuli at pagkumpiska ng mga motorsiklong may nakakabit na illegal mufflers o sobrang maiingay na tambutso sa kanilang nasasakupan. Batay sa tala ng pulisya mula Disyembre 1, 2025 hanggang sa kasalukuyan, umabot na sa 27 ang kabuang bilang ng mga nakumpiskang mufflers. Malinaw umanong paglabag ito sa Municipal Ordinance No. 17 Series of 2018 o Muffler Ordinance of 2018 na nagbabawal sa paggamit ng mga tambutsyong nagdudulot ng labis na ingay. Samantala, maging sa iba pang bayan at lungsod sa lalawigan ay mahigpit na pinapaalalahanan ng publiko laban sa paglalagay at paggamit ng illegal mufflers, lalo na sa paggamit ng mga ito sa nalalapit na pagdiriwang ng bagong taon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.